Hello everyone, welcome to my channel. I'm Sham, Villaflores. Watch, listen, learn. Don't forget to hit subscribe button. Hello mga ka-Sham Lighters! Pasensya na masyado maingay yung mga aso and ang dami kasing aso dito. Nasa Bulacan pa rin ako. Hindi ba ako nakaka-uwi ng Pangasinan. Nandito ako sa kwarto ko dito sa Bulacan. Ayan, pag-usapan natin ngayon yung rebonded hair ko. Ayan, naliguan na. And so far, maganda pa rin naman siya. Straight pa rin. Maganda pa rin yung labas niya. Yung bangs ko, pinagupit ko na lang yan sa kapatid ko. Medyo failed. Maayos. Maganda yung pagkakareban niya. Sa Pangasinan ko pa ito pinareban. As you can see, maganda ang kinalabasan. Kahit naligo na, satisfied ako sa naging result nitong pagpapariban ko. And sabi ko nga, every year ako nagpapariban, last year lang ako hindi nakapagpariban. Nakakatuwa. Hindi ko kailangan bumalik para magreklamo or paulit, ganyan. May mga times kasi na gano'n na one time ko lang naman, sa daming beses ko lang papariban, one time lang naman yung napangitan ako sa reband, tapos pinaulit ko siya. Dahil super straight na yung buhok ko, lalong bumilog yung mukha ko. Bakit pa kasi ako nagpabangs? And may rason, yun nga, nag-filler up kasi yung psoriasis ko dyan sa noo. Yan, lumilitaw yung mga psoriasis ko dyan sa noo, kaya kailangan akong mag-bangs kahit napakainit. Ayoko talagang may bangs. Nagsimula lang akong mag-bangs nung na-diagnose ako na may psoriasis ako and lumilitaw kasi dyan sa noo ko. Yan yung pabalik-balik na psoriasis ko dyan sa noo, kaya minsan wala akong bangs. Makikita nyo sa mga vlog ko na minsan wala akong bangs. Minsan pag wala akong bangs, hindi masyadong hindi masyadong visible or hindi masyadong nag-flare up yung psoriasis. So, ganon. Struggle lang may bangs. Never akong nagka-bangs. Nung na-diagnose lang talaga ako na may psoriasis. And naglilitawan siya dyan sa may noo ko. Doon lang talaga ako nagpa-bangs. And ang hirap na may bangs. Talk about bangs na ba ito? Yun, napakainit kasi. So, ang pangit lang sa rebond, ayan. Sana tumabay mo ka po. Ang pangit sa rebond siguro, sobrang straight siya. Ayaw ko na masyadong straight. Gusto ko talaga yung may pa-curve ng konti. Kaso yun nga, as I said dun sa una kong rebond video, mas practical lang magpa-rebond kaysa sa treatment. Last year, nagpa-treatment lang ako, kaya parang napaganda yung pagkakulot ng buhok ko. Pero mas practical talaga yung pa-rebond kasi yung treatment 3 months lang siya. Sa rebond, umaabot siya ng 1 year or lagpas ng 3 months. Basta mas mahaba yung lifespan ng rebonded hair. Hindi agad siya babalik sa sobrang pagkakulot. Kung papipiliin ako, mas gusto ko yung kulot kong buhok. Yeah. Pero yung kulot na buhok na treatment, na treatment, ang ganda kasi sa kulot na buhok kasi marami kang magagawa eh. Yung kahit wala kang ipit, may ipit pa yung buhok mo, ganun. Tapos, yun, maraming style. Papakita ko sa inyo, meron akong video doon na maraming style na pwedeng gawin sa buhok kapag natural curly hair yung buhok.
Unlike dito sa Rebond, hindi siya pwedeng ipitin kasi pag inipit mo siya, babakat yung ipit, yung inaipitan, babakat, parang magka-curve siya, So, kapag Rebond, ganyan lang talaga, parang napaka-dull. Yeah, yun yung ayaw ko sa Rebond, napaka-dull niya na, ayan, straight. Straight na ganyan, wala kang pwedeng gawin. Hindi mo pwede siyang galawin kasi hindi naman siya natural straight hair. Kailangan siyang i-maintain na straight. Yun nga, pag inipit mo, may possibility na mag-curve yung naipit ng ipit. Actually, madali lang humaba yung buhok ko. Kaya malamang sa masusunod kulot kulot yan, tapos ito straight. Ang maganda pag na-rebond, pag matagal na yung rebond, medyo nag-wavy na rin siya. Tapos, kumakapal na rin. Yun din ang ayoko dito sa rebond. Straight na parang ang slim. Ang ipis kasi yung buhok ko. Ayoko nang walang volume. Mas gusto ko talaga yung may volume. Ang maganda sa rebond kapag tumatagal na, dahil bumabalik na yung parang original na buhok, nagkaka-volume na siya. Yun yung maganda pag matagal na ang rebond. Yun. Unlike pag bagong-bago pa lang ganito, super dull, naninipisan ako. Pero sabi sa akin nung last year kasi, di ba ako last year, nagpa-treatment lang ako, sabi, dapat daw nagpa-rebond na ako. Kasi, sakto lang naman yung nipis daw. Pero para sa akin, naninipisan pa rin ako. Gusto ko talaga yung may volume. Kasi, pangarap kong magpa-bobcat. Hindi siya bagay, pag ganitong ka-straight, tapos kanipis na pag na-rebond, wala siyang volume. Hindi siya bagay magpa-bobcat. At pagkulot naman, hindi rin pwede. So, hindi ko alam kung paano ko ba ma-achieve yung ganung buhok. Yun yung parang pangarap kong buhok, magpa-ikli, bobcat. Ganyan. Hindi ko alam kung bagay ko yun. Pero, let's see kung mangyayari yun. Ayun lang, yung mga ayoko sa rebond. Yan. Siguro, i-conditioner ko na lang lagi. Itatry ko yung konsuka lagi. Hindi naman lagi, pero gagawin ko siyang parang pang-treatment ko, yung konsuka. Kasi alam niyo ba, bago ako nagpa-rebond, nagkonsuka ako. So, baka nakatulong din yun para gumanda ng ganito yung rebond ko, di ba? Kaya thumbs up sa akin yung salon na yun. Siguro pagbalik ko ng Pangasinan, siguro this week, pagbalik ko ng Pangasinan, babalik ako doon, papaayos ko yung gupit ko. Kasi hindi siya pantay. Ayoko na ipakita na hindi siya pantay. Pero hindi siya pantay. So, ayun. Yan lang mga ka-Sham lighters. And, kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe lang kayo sa channel ko. Like this video. Hit the subscribe, hit the notification bell, and comment and share this video. Yun lang mga ka-Sham lighters. Bye-bye! Sweet enough, I feel this shame. Sweet love, I feel
not ashamed of my love, sweet love, that I count in me. I feel the shame.